Ay ate, para sa ito, Jam TV. Search mo sa YouTube ah. Subscribe na ako. Sige. Pero pa, mabigay mo ko si ate oh. Ayun, si nanay oh. Boss oh, sticker. Okay, thank you ah. Kamusta na mga ka-job? Ano nga pala tayong bagong tablet. Ito yun oh. So, ito yung tinatawag na Ulanzi Yuri. Nabili ko ito. Mura lang. Nasa 400 plus lang. So, ito yung bago natin setup sa pagbablog. Ito naman yung boya na MM1. At sa palakasan, so speaker, ay ano siya? Mic. Yan o. So hindi siya gumagana sa telepono ko eh. Ilang problema. Nasira ata yung cellphone ko. Kaya yung cellphone ng ibang tao ang gagamit ko. Gagamit ko. Paggamit ito. Yun lang ang malungkot dun. Hindi ko siya magagamit. Sa isang cellphone, magagamit siya. Nagloloko kasi cellphone kong ito eh. Itong gamit ko. Yung quality nito, marinig natin mamaya di sa isang cellphone na naayos pa natin. So, papakita ko sa inyo mamaya yung sounds ng may boya at saka yung sounds ng walang mic lang sa cellphone na gamit. So, wala nito. Mamaya malalaman natin tsaka kung paano, kung maalog ba siya o hindi. Tingnan natin mamaya. Samahan nyo ako mga ka-jam. Let's go! Ayan, setup, naglalakad. Hindi ba mas maalog? Saka yung may magandang mic habang naglalakad. So ito yung setup pag naglalakad. Mainit tayo eh. So yan, lalakad. Sana makita nyo yung diferensya. So yan, bago nating setup. Pakita natin yung bagong setup ngayon. So pagsabay natin habang naglalakad. Dalawa na. So ito yung setup pag naglalakad. Init tayo eh. So yan, lalakad. Sana makita niyo yung diferensya.
naglalakad. Iba yung mas maalog. Saka yung may magandang mic. Habang naglalakad. Kung mo makakita to. Siguro malataas na naman ang BP ko na ito.